guys have the most beautiful girls in Norte. Kasama ko sila ngayon dito sa birthday ni Madam Gina Jenkins, Vice Mayor of Danglas. Ayan. This is Jeremy, and this is Lizel. Awan, mabalin ko no isu tiragsak mo, ipapanaw mo to'y sidong ko, ken panggap mo nga umadayo. When jak may tedken ka nam ay may palakam na anyang arun sapay kuma ragsak na namin yun to adwa. Awan impaidam ko impay ko amin na ragsak mo, uray pa'y ipupusay ko isulake tikid daw mo. No naragsak ka maliliwag ay tuirik na patsek unay awan dua-dua sa pulan to day diragsak ta. Itika nito ang mapanunot mo, tiang subli to'y sidong ko at tuyak la amang namnama ke nagur uray ken ka taing kari wen siksikan tiyak tagikwa usok kenrik na amunday ta o sanyata naragsakak no naragsak ka. Awan mabalin ko no isu iragsak mo, ipapanaw mo to'y sidong ko, ken panggap mo nga umadayo. When jak may tedken ka nam ay may palakam na anyang arun sapay kuma ragsak na namin yun to adwa. Itika nito ang mapanunot mo, tiang subli to'y sidong ko at tuyak la amang namnama ke nagur uray ken ka taing karik wen siksika tiyak tagikwa usok kenrik na amunday ta o san
naragsakan